atiyan. Paggawas pa jud nako inyong nakong gibantayan. Dako kay mong kalipay nga ako gipanganak. Mabala ka pud mo kung magsakit inyong anak. Nagpadayon ng inyong pag-atiman diri sa kuha. Inyo ra trapuhan bisag kung sa akong gisuka. Kamunay mo sabot sa panahong wako'y buot. Ako ang inyong kalipay, uwa inyong kamuot. Malipay na pud mo sige hagwa diri sa kuha. Bata pa man good maong dali ra mo katawa. Gibuhat yung tanan para himsog kumudako. Inyo hamang kong anak anam-anam nagkadako. Padlungon ako kaayo ay lampod mo kasuko. Ug mutuman man pud ko kung unsa ang inyong gisugo. Pasalamat jud ko mga inyo ha kung giampingan. Dako na ko karon ikaw na pud akong ampingan. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko ito, pagmamahal ko ay nagmamahal. Aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamit. Mula nung bata pa ako ay aminadong pasaway. May ulong matigas, sumasagot pa kay inay. Dati ay tandang-tanda ko pa ako'y pinalo. Umiiyak-iyak, luhat sipon ay magkahalo. Nangangako kay inay na di na uulitin. Kung gagawin ulit, sinturon yung gagamitin. Na pamalo niya sa puwet, di na ako makulit. Nasabi sa sarili na magpapakabait. Susunod na kay inay at di na pasaway. Sa mga salbahing bata di nasasabay. At sana ay si inay hindi na mangamba. Di na ko maghahanap tuwing gabi ng gagamba. Laro ang gulong, di ko na to pagugulungin. Iskeleto dun sa mall, di ko na sasalubungin. Pasensya na inay, hindi na uulitin. Aking kabataan ay gusto ko lang sulitin. Nang ako'y nagbinata, tila lalong lumala. Ako ay nagkaroon ng mga bisyong malala. Mga pangako kang inay, ba't para bang nawala na? Mula nang matikman ko si Maria at Juana, alam ko na mali yung pinili ko na tama. Ang tama kong mali, dahilan ng pagkahawa sa barkada at hangarin. Puri na masubukan, pag-inom, pag-yosi at makipagsuntukan. Habulan, taguan sa aking mga kalaban para bang isang laro nung sa aking kabataan. At hindi ko na malayan ang bilis ng panahon. Maraming oras na sinayan at pagkakataon. Ang pangarap ni inay sabay kami sa entablado. Suot ang aking toga at kami magpalitrato upang masaksihan sa harap ng maraming tao. Ngunit patawad po inay, hindi ko nagawa to dahil ang iyong anak na sa kulungan kalaboso.